Welcome to my YouTube channel! So this video is about predicate logic. Upon completion of this video, you could be able to learn what is predicate logic, paano nga ba magsulat ng isang predicate logic, ano yung mga propositional function na pwede nating gamitin, ano yung quantifiers, ano yung pagkakaiba ng universal quantifier at ng existential quantifier, paano mag-translate ng English into predicate logic, and connective depending on quantifier, at yung pinaka-last, ano nga ba yung paano mo masasabi ng isang predicate logic is a well-formed formula. Start na natin. Ang predicate logic is equivalent sa tinatawag na quantificational logic. Ano nga ba ang predicate logic? Ang predicate logic ay isang expression ng isa or maraming variable na dinedefine natin sa isang specific domain. Ang predicate na may variable ay pwedeng maging isang proposition pag nag-quantify tayo ng variable o nag-count tayo ng variable and nag-assign tayo ng value sa variable natin. So pag sinabi natin quantifying the variable, ibig sabihin naglalagay tayo ng value sa variable natin kung ilan yung nire-represent ng variable na yon. At kung nag-assign tayo ng value sa variable na yon. So pwede nating masabi na yung predicate with variable natin ay isang proposition. So ito yung, kung makikita ninyo dito sa baba, ito yung isang example or ilan sa mga example ng predicates. So makikita ninyo, let E, X and Y denote X is equal to Y. Kung makikita ninyo dito, ito yung specific domain natin. So meron din tayong A plus B plus C is equal to 0. So pwede natin yan gawing proposition. So gamit tayo ng predicate variable. So this is the predicate variable. We have the A, B, C, X, Y, and X, Y. So yung mga yan. So X is married to Y. So this is the X, this is the Y. So later on, matututunan ninyo kung ano ba yung mga tinutukoy ko dyan na quantifying, ano ba yung variable. Start na natin dito sa definition. Ang predicate logic ay isang extension ng propositional logic na nagpa-permits ng mas concise reasoning about sa whole classes or ng entity or ng problem natin. So sabihin natin dito, X is greater than Y, X plus Y is equal to 10. So sa propositional logic, hindi mo kasi alam kung ano ba yung truth value niyan. So such a statement are neither true or false when the value of the variable are not specified. So yan yung bibigyan natin ng kahulugan sa predicate logic. Ano nga ba? So ito pa yung definition pa ng predicate logic. Ang predicate logic ay isang formal notation sa pagsusulat ng perfect, clear, concise at ambiguous mathematical definition or ng axioms or ng theorems of any branch of mathematics. So supported siya ng some of more sophisticated database query engine na makikita natin. So or nagagamit natin. Ang predicate logic ay basis din siya for automatic theorem provers and many other artificial intelligence system. So move na tayo ngayon. Kalkalin na natin kung ano ba yung meron kay predicate logic. Kailangan natin mag-umpisa sa tinatawag na subject and predicate. So kumbaga sa isang sentence, ang bumubuo sa isang sentence is meron tayong tinatawag na subject and predicate. So let's say for example, ang proposition natin is the dog is sleeping. So dito sa the dog is sleeping, ang subject natin dito ay yung dog. Ano ba yung is sleeping? So siya si predicate. Kasi yung predicate, siya yung nagde-describe sa subject natin. So ibig sabihin, ang subject natin dito ay dog. Ang predicate natin is sleeping. Kasi siya yung nagde-describe or katangian ng dog ninyo. So ang dog dito, siya ang subject, and si sleeping, siya ang predicate. Pag sinabi nating subject, yan yung object or entity kung para saan o kung ano tinutukoy ng sentence na yon. Pag sinabi nating predicate, yan yung property ng subject natin na meron siya. So sabihin natin dito, the dog is noisy. So dog pa din ang ang subject natin. Sabihin natin the color of rose is red. So ang natin doon, ang magiging subject natin doon, yung rose o yung rosas. Tapos, ang predicate natin doon, syempre, is red. Punta ngayon tayo sa isa pang sample. So, to write
a predicate logic. Let's say for example, x is greater than 3. So ang subject natin dito ay si x at ang predicate niya o nagde-describe kay x ay yung is greater than 3. So yun yung predicate natin. So pag ginawan natin yan ng functional symbol, ang magiging equivalent niyan ay ganito. So p of x. So, ibig sabihin, ganito yung magiging itsura niya pag ginawan natin siya ng propositional function. So, itong part na to, itong p na to, kahit anong letter yan, as much as possible na big letter siya. Itong x na nandito sa loob, yan yung subject natin. So, naka-small letter lang ang subject. So, move tayo dito ngayon. So, ang predicate, madalas minomodel siya gamit ang function na p. Pero pwede kayong gumamit ng iba pang mga letters. So, basta naka-big letter siya. So, from object to propositions. So, let's say for example, p of x is equal to x is sleeping. Na kung saan, sabi niya dito, x is any object. So, ibig sabihin dito, ito yung mga subject natin. Siya yung nilalagay sa loob ng close and open parentheses. Ang result of applying a predicate p to any object, example, x is equal to a, is a proposition p, a. So, kung makikita niyo dito kung nagpapas kayo ng value, we have also the p and x is equal to x greater than 1. Gamit kasi ang proposition, ibig sabihin marami pa kayong pwedeng ilagay doon na mga value ng subject ninyo. Sabihin natin ito yung proposition natin, proposition function natin. So, p of x is equal to x greater than 1. So, paano pag ang p ninyo is 3? So, ito yung 3. Ginawa nating subject ay 3 na value. So, 3 is greater than 1. So, sabi niya dito, note, the predicate P itself, P is equal to sleeping, is not a proposition, not a complete sentence. Kaya, para masabi mo na isa siyang proposition, kailangan natin ng subject. Kaya, kailangan natin ng may laman siya dito sa loob. So, hindi mo kasi pwedeng sabihin, X is sleeping. So, hindi siya kumpleto. Kung hindi siya complete sentence, kaya kailangan natin ng subject, kailangan din natin ng predicate. Kasi pag ang ginamit natin, P lang, wala itong subject, hindi na makukompleto yung proposition natin. Kaya kailangan, importante yung subject na nasa loob ng parentheses. So let's say for example, meron din tayong, sabihin natin meron tayong 2 or more subject. So pag ganitong nakita nyo, let's say for example, father X, so, unary predicate yan. Pag dalawa na, binary na yan, predicate. Pag tatlo na, ternary predicate. Pansinin ninyo kung paano mag-add ng subject dito. So, dito kayo nag-add sa right. Magkakama kayo sa right. So, pag ganun ang paglalagay ng mga additional na subject. Then, move tayo ngayon dito. Magbigay ako ng example ng propositional function. So, gamit yung sentence, gagawa tayo ng propositional function niya. So, pakita ko sa inyo. So, ICT student drink coffee every morning. So, ibig sabihin, ang subject natin dito ay mga ICT student. So, sabihin natin, mag-assign tayo ng variable niya. So, yung S na variable ay equivalent sa ICT student. Yan. So, pwede nyong ilagay din dito I na maliit na letter or T na maliit na letter or mamili kayo sa A to Z na mga letter. So, pwede nyong pagpilian yung mga prime A to Z. So, pwede rin yun. So, makikita nyo dito, S is equal to ICT student. Then, pwede na tayong gumawa ngayon ng propositional function. So, ang ginamit ko ditong letter is big letter P. Pero, pwede rin kayong gumamit ng iba pang letter dito kung ano man yung sa tingin nyo, mas madaling intindihin. So, let's say, for example, gagamit kayo ng ICT na word. So, pwede kayong gumamit ng big letter T, big letter C. So, nasa sa inyo yun. Pero, ang pinakamadalas kasing gamitin in terms of propositional function is the big letter P. Pag gumagawa kayo ng propositional function. So, let S is equal to ICT student. So, ibig sabihin, S ito. Yung proposition ninyo, meron siyang subject na S. So, kasi ang P natin or ang predicate natin, ano bang predicate natin? Ang predicate natin dito ay drink coffee every morning. Ibig sabihin, ang P natin is drink coffee every morning. Ang pag binasa mo yan, si ICT student ay nagdi-drink ng coffee every morning.
Move naman tayo dito sa sumunod. Daddy never works on the weekends. So dito, ang subject natin is daddy. Ang predicate natin or letter P natin is never works on the weekend. Kung makikita ninyo dyan, para makumpleto natin o magawan natin, so ganito ang magiging propositional function niya. So let D is equal to daddy. So mag-a-assign ka muna ng variable ng subject mo. So ang nilagay nating variable niya ay letter D. So kung gagawin na natin yan into propositional function, ano ba yung P ninyo? Ang P is never works on weekend. Yun yung predicate. So kung babasahin natin ito, daddy never works on the weekends. So parang ganito lang. ICT student, yun yung S. Then yung predicate, basahin mo, drink coffee every morning. So, move tayo dito ngayon. Yung cats hate water, sabi niya. Ano ang subject natin dito? Ang subject natin dito ay cats. So, ang predicate natin ay hate water. So, ang gagawin nyo muna, syempre, mag-a-assign kayo ng variable ng subject ninyo. So, ang variable ng subject ninyo is cats. So, ang ang ginamit natin na predicate symbol ay letter P na malaki. At ang subject symbol natin ay C na maliit. So, yun yung lagi wag nyong kakalimutan yun. Pag predicate, big letter. Pag subject, small letter. So, pag binasa mo to ngayon, cats hate water. So, puntahan mo yung subject. Next naman, move tayo ulit dito. Sample pa ulit ng propositional function. So, dito makikita nyo meron tayong tatlo naman na subject. Sasabihin natin, predicate logic includes propositional functions of any number of arguments. Sasabihin natin dito, meron tayong propositional function na P, X, Y, Z. So, equivalent siya sa sentence na to. X gave Y the grade Z. Sabihin natin yung X is equal kay Mike, yung Y is equal kay Mary, yung Z is equal kay A. Kaya ngayon, ang gagawin nyo, isa-substitute nyo yan. So, pwede nyo na ma-substitute. Sabihin nyo dyan, si Mike gave Mary the grade A. So, dito, ang mga subject natin is X is equivalent kay Mike, Y is equivalent kay Mary, and Z is equivalent kay A. Kaya, ganito yung makikita nyo dito, X for Mike, Y for Mary, and Z for grade A. Move naman ako dito sa iba pang sample. Sasabihin natin dito, cow, pig, and duck like rain. So, yan yung sentence natin. Ano bang subject natin dito? Ang subject natin dito, tatlo. Si cow, si pig, at saka si duck. Ngayon, ang gagawin natin, kukunin natin yung predicate. Ano bang predicate sa sentence na cow, pig, and duck like rain? Ang predicate dyan ay like rain. Ngayon, ang gagawin yung susunod, maglelet tayo ng C or maggagawa tayo ng variable ng mga subject ninyo equal kay cat. Ang P ay pig, ang D ay duck. So, pag sinulat natin dyan, proposition, yung function ng propositional function natin, so P, C, P, D. So, let's say, for example, nilagay nyo dito, ang predicate natin gusto nyong gamitin ay R na malaki. So, pwede rin naman. So, make sure lang na big letter R yung gagamitin ninyo. So, pwede rin naman yung ganyan. So, nasa sa inyo pa din kung mag-stick kayo sa letter P or gagamit kayo ng ibang letter. Pero kagaya nga ng sabi ko, madalas na ang ginagamit is big letter P. So, mother give father a kiss, sabi niya dito. Ang subject dito is si mother at saka si father. Anong predicate dito? A kiss. So, kung makikita ninyo dito, ang unang gagawin, maglagay muna ng variable ng subject ninyo, si mother at saka si father. Kaya pag ginawa natin to ng proposition, ano yung mga subject nito? Yung proposition ng predicate na a kiss and mother, father. To try natin sa mathematics naman. So, sa mathematics naman, we have 3 plus 4 is equal to 7. So, pag ginawa natin ito ng predicate ng propositional function, ganito maging itsura. Q347. So, pinalitan ko lang ito. Pwede nyo pa rin galagay dyan P or kahit anong A to Z. Mamili na lang kayo. Hindi yan mamamalibas sa big letter itong ilagay nyo dito.
So, this is 3. Yan ang subject niyan, 4 and 7. Kasi yan yung mga subject dito sa formula. Ganon din dito, 10, 6, 7, 8, 4. Kaya, ang laman dito ng Q natin ay 10, 6, 7, 8, 4. Pero let's say, for example, dito sa given ninyo, meron ulit siyang 4. Huwag ka na maglalagay ng 4 ulit doon. Sabi niya dito, you can think of a propositional functions as function that, una, nag-e-evaluate siya to true or false. Nagte-take one or more arguments siya. And nag-e-express siya ng predicate involving a certain arguments. And becomes a proposition when values are assigned to a given argument. So, pag walang laman yung argument niyo, let's say for example, x lang yan. So, wala pa siya. So, through the use of proposition, sabi niya dito, magiging proposition siya when values are assigned to the argument. We have also here the predicate logic. Magbigay pa ako ng example. So, dito sa given natin, ang subject dito is x. Ano bang predicate dito? Greater than 1. So, pag sinulat natin ito, magiging ganito, p of x. Kasi, ang P, dinedenote niya yung predicate na greater than 1 at ang X, dinedenote niya yung subject natin, kaya P of X. O, ito pa, try pa natin another example. So, predicate logic ng dogs are blue. So, makikita nyo, ang subject natin dito ay X, yun yung dog, ang predicate natin is a blue. So, pag ginawa natin ang propositional function, ganito magiging itsura niya. So, ito yung tinatawag na quantifier. Ang quantifier is the variable of predicates is quantified by quantifiers. So, kasi may mga propositional statement tayo na kung saan hindi natin nasasabi direkta kung ilan ba yun. So, gamit ang quantifiers, kaya nating i-identify kung marami ba to, kung konti ba to, pangkabuuan ba to. So, yun yung gamit ng quantifiers. So, it is used or variable of predicate is quantified by quantifiers. So, binibigyan mo ng value yung mga predicate natin. So, let's say for example, ito yung dalawang types ng quantifier. We have the universal quantifier and existential quantifier. Ang symbol ng universal quantifier ay ganito and the existential quantifier ay ganito. So, move tayo ngayon sa iba pang definition ng quantifier expression. Ang quantifier is ina-allows niya as to quantify o yung tinatawag na counting. Yun yung ibig sabihin ng quantify kasi. So, kung makikita nyo dito, counting expression. So, ang sinasabi dyan, how many objects in the universe of discourse satisfy a given predicate. So, sabihin natin, kagaya kanina, na-discuss ko ang symbol ng universal quantifier, ito. So, ang ibig sabihin niyan, all or universal quantifier. Ibig sabihin lahat. Pag ganito naman, ang ginamit ninyo, ang ibig sabihin niya ay exist or existential quantifier. So, all and exist ang clue natin dyan. Pag sinabi nating all, or itong symbol na to, ibig sabihin, majority, lahat. Walang labis, walang kulang. Pag exist ang ginamit, ibig sabihin pwedeng isa, pwedeng two or more, basta hindi yung kabuuan. So, yun yung gamit ng exist. So, move na tayo ngayon dito sa may universal quantifier muna. So, ang universal quantifier, kagaya ng sabi ko kanina, states that the statement within its scope are true for every value of a specific variable. It is denoted by a symbol na ganito. So, binabasa ito, sabi niya dito, is read as for every value of x, p of x is true, sabi niya. Let's say, for example, ito yung sample niya, man is mortal. So, pag nilagyan natin siya ng ganitong symbol, ano ba dito ang subject, man? So, ang man natin, x ang variable ng man natin. Is mortal, siya yung predicate. Kaya kung makikita niyo dito, ito yung predicate natin, is mortal, x is man. So, si man daw ay mortal. Tapos ngayon naglagay tayo ng universal quantifier. Sinabi natin na all man, sabi natin dito. Nilagyan natin siya ng quantifier. Babasahin nyo ngayon itong pabaligtad na inat. Basahin nyo siya ng all. Tapos yung x is man, di ba? So, pag
gumawa tayo ng function niya muna. Gawan muna natin ng function tong man is portal. P of x is the predicate which denote x is the mortal, sabi niya. And the universe of this course is all men. Kaya pag ito binasa mo to at nilagyan mo ng ganito, ng universal quantifier, ang basa na dyan ay all men are mortal. Kasi nga, ang ibig sabihin ng universal quantifier, lahat. Kaya pag binasa mo tong statement na to, o itong function na to, pag binasa mo ito, all men are mortal. So, move tayo dito sa isa pang example. So, let P of x be the predicate. Yan. So, x must have a discrete mathematics course. So, ibig sabihin ito yung statement natin. So, may dalawa tayong statement dito. May pang kay P na function, may pang Q na function. Ang laman ni P na function, x must take a discrete mathematics course. Ang Q na function, may laman siyang x is a computer science student. So, the universe of this course for both P of x and Q of x is all student. So, lahat ng student ang tinutukoy dito kapag pagkalahatan. So, express the statement, every computer science student must take a discrete mathematics course. So, kung i-express natin ito, ganito ang kalalabasan niya. Dahil word niya ay every, ibig sabihin lahat ng computer science na estudyante, lahat, ano ba yung computer science estudyante? Ito yon Q of x, lahat ng computer science na estudyante, kailangan kumuha ng discrete mathematics na course. So, yan yung gamit niya, is to. Ang gamit niya. So, yung connective, itong gumamit na siya dito ng connective. So, ang connective is naging lesson yan sa nakaraang video. So, ibig sabihin nito, pag binasa ninyo ito, every computer science student or pwede ring all computer science student. So, all computer science student, ito yung Q of x, must take a discrete mathematics course. So, madalas na ang pagbasa dito sa ganito in terms of sentence is must take or kailangan gawin. Ganun. So, yan yung basa dyan. So, let's say for example dito naman, everybody must take discrete mathematics. So, pinagbaligtad. So, makikita nyo. Everybody must take discrete mathematics course or be a computer science student. Kung makikita ninyo, ang ginamit na niya ditong connective ay or. Diba? So, ang symbol ng or ay ganito. So, everybody, sabi niya dito, lahat daw ng estudyante ay kailangan mag-take ng discrete mathematics or maging computer science student. So, pwede rin naman baligtad itong dalawa to kasi or naman yung ginamit natin. So, yun yung gamit ng universal quantifier. So, ito pa, sample. So, ng universal quantifier, for every x and for every y, x plus y is greater than 10. So, kung makikita nyo dito, ilan ba ang nakita ninyong subject dito? So, let's say, we have x and y. Kasi yung greater than 10, isa yung predicate. Diba? So, sabi niya dito, let P, X and Y, so yun yung ano natin dito, yun yung subject natin, be the statement of X plus Y greater than 10. So, kung gagawin natin ito, ko-convert natin ito, predicate logic, ganito ang mangyayari. So, lagay natin yung quantifier. For every, ang gamit niya, ibig sabihin, universal quantifier yan, ganito. So, for every, sabi niya dyan, for every x, so yun yung x, for every x and for every y, yan, for every x and for every y, sabi niya dito, then, ano ba yung predicate natin? So, ang predicate natin dito is greater than 10 and x plus y is our subject, so nandito siya. Kung makikita ninyo, pwede nyo rin itong i-shortcut, itong part na to. So, ganitong mangyayari. Nakalagay dito yung universal quantifier. Tapos, may separator silang kama yung x plus y ninyo. So, pag binasa mo ito, for every x, for every y, sabi niya dyan, x plus y is greater than 10.
Dahil alam na natin kung ano yung universal quantifier, ituturo ko naman sa inyo yung tinatawag na existential quantifier. So, ang existential quantifier states that the statement within its scope, sabi niya dito, are true for some values or specific variable. It is denoted by a symbol na ganito. So, ang pagkakaiba kasi, di ba nga sabi ko kanina, ang pagkakaiba ng universal sa existential, ang universal lahat, walang labis, walang kulang. Ang existential, pag sa grupo o sa kabuuan, isa lang, dalawa lang, or hindi, yung, basta hindi buo, or hindi lahat sila, yun yung tinatawag na existential. So, pag binasa natin ito, is read as for some value of x, p of x is true. So, yun yung basa dyan. So, let's say for example, some people are dishonest. So, ibig sabihin some, ilan lang. Hindi niya sinabi na all people are dishonest. So, sinabi niya dito some. So, ibig sabihin kukunin muna natin yung variable. Ano bang subject natin dito? People. So, si people equivalent siya sa x. Are dishonest, yan yung predicate natin. Kaya kukunin nyo muna ito, p of x. So, some people, so sabi niya dito, people are dishonest. So, hindi niya pa alam kung ano ba yung count or quantifier. So, gumamit siya ng quantifier, ang word dito ay some. So, ang some na quantifier equivalent sa existential. Kaya, ganito ang magiging symbol natin. So, pag binasa natin dito, some people are dishonest. So, where, sabi niya dito, p of x, so yan yung function na nagawa natin, is the predicate which denote x is dishonest. And the universe of discourse is some people. Kaya pag ito binasa na natin, some people are dishonest. Kasi ang p natin, o ang predicate natin, are dishonest. And ang subject natin is the people. So, wag niyong kakalimutan. So, move tayo dito ngayon. So, more example pa tayo. So, ng universal quantifier muna. So, let p of x be the predicate x is full. So, let x be the parking space of SM store. So, the universal quantification are p of x. Kung makikita nyo dito, ang predicate natin is x is full. Ang subject natin or ang x natin is parking space at SM store. So, ngayon tingnan nyo itong part na ito. Ito yung problem natin. All x, sabi niya dito, p of x is the proposition. So, pag binasa mo to, all parking space at SM store, di ba? So, ano bang ganito na symbol, universal? Pwede mong basahin na dyan na all, every, so nasa sa inyo. So, all parking space, ano ba yung x? All parking space at SM store, ano ba yung predicate? So, is full. Yan. So, all parking space at SM store is full. Or pwede rin to, every parking space at SM store, sabi niya dito, is full. Or pwede rin ito. So, for each parking space at SM store, the space is full. So, pwede rin yon. Next naman, move tayo sa existential quantifier. So, ito na may sample niya. Kagaya pa rin ng dati, ang x na ang predicate natin is x is full, semi-store. And ito yung mabubuo nating universal quantification kasi nga, ang predicate natin, in-assign natin na big letter P at ang subject natin ay x. So, gumamit tayo ng existential quantifier. So, pag binasa natin to, ano bang existential? Hindi kabuuan, hindi lahat. So, pag binasa nyo to, ano bang sum? Sum, ano bang x? Parking space at SM store, and ano yung predicate? Is full. So, some parking space at SM store is full, sabi niya dito. Or, there is a parking space at UNR that is full. So, at least one parking space of UNR is full. So, kung makikita nyo dito, ganyan yung mga mabubuo ninyong statement. Hindi siya kabuuan. So, move ako dito ulit sa sample pa na ito. So, let P of Z be the predicate Z is tall. Let Z be Miss Universe candidates. So, ang subject natin ay Miss Universe candidates. So, ang mabubuo natin na function is P of Z. Yan. So, pag ito ginawa nating EZ, sabi niya dyan, or existential of Z. So, pag binasa mo to, sum, ano bang Z? Miss Universe candidates
Ano bang proposition niya? Is tall. So, some Miss Universe candidate is tall. Yan. So, move tayo dito ulit. So, pag gumamit naman tayo ng universal. So, pag binasa mo yan, all Miss Universe candidates, tapos ano yung predicate is tall. Ito tayo, move tayo dito. Lahat ng kulot ay salot. So, ang K natin or ang variable natin is K. So, yun yung subject natin ay kulot. Ayun. So, kulot ang subject natin na ang variable niya ay K. So, pag ginawa natin yan ng function, P of K ang mabubuo natin. So, ang P, ang predicate natin is salot. So, pag gumawa tayo ng function, ito na mabubuo natin. So, let's say for example, ito yung given, universal quantifier to. So, pag binasa ko ito, lahat, ano ba yung K ng kulot, ano ba yung predicate natin ay salot, di ba? So, lahat ng kulot ay salot. So, yan yung pagbasa. So, pag sinabi natin na, let's say for example na existential naman, ito existential. Pag binasa natin, di lahat ng kulot ay salot. Or sabihin natin, ang iba sa mga kulot ay salot. Merong isa sa mga kulot ay salot. Yung isa sa kulot ay salot. So, ibig sabihin, pag gumamit ka ng existential, hindi lahat. So, hindi kagaya dito na sasabihin mo buo yan. Walang labis, walang kulang, lahat kayo na kulot. Samantalang pag existential, pwedeng isa, dalawa, tatlo, basta hindi kabuuan. Yun ang gamit ng existential quantifier. So, ito naman yung isa pang example. Kung makikita nyo, walang kulot na salot. Ibig sabihin naman nito, kumbaga kanina, lahat ng kulot ay salot. So, alam na natin nagagamit tayo ng ganitong symbol. Paano naman pag wala ni isa sa mga kulot na yon ang salot? So, dyan papasok yung tinatawag natin na connective na not. Ano ba ang kabaligtaran ng lahat? Diba? Wala. So, ibig sabihin, kapag wala, zero. Kapag wala or zero, gagamit kayo ng not. So, pag binasa mo na to ngayon, kasi lahat, ito, ang basa kasi dito, lahat ng kulot ay salot, at kukunin mo yung kabaligtaran nun, ibig sabihin walang kulot na salot, magnanat ka dyan, maglalagay ka ng negation. So, yan naman yung gamit naman ng negation na connective. So, ito pa yung isa pang example. So, sabihin natin ito, bubuo tayo ng dalawang propositional function. So, kung makikita nyo kasi, dalawang statement ito. Ang kulot ay salot at yung kapag sumuway sa magulang. So, may dalawa tayong predicate na nagde-describe kay kulot. So, ang kulot dito ay siya yung subject natin. So naglagay tayo ng letter K. So, next naman, may predicate tayo, K ay salot, tapos yung K sumuway sa magulang. So, yan yung dalawa na predicate natin. So, ang universal quantification natin na nabuo ay yung P of K tsaka Q of K. Kaya kung gagawan natin ngayon to, gamit ang predicate logic at babasahin natin ito, ang nakalagay kasi dito, hindi lahat ng kulot naman ang tinutukoy niya dito. Pwedeng isa, dalawa, tatlo, or kung sino man niyang mga yan. So, hindi siya pangkalahatan. Kaya ang symbol na ginamit dito or ang quantifier na ginamit dito ay existential. So, pag binasa natin dito, ang kulot, sabi niya dito, ay salot, sa dito, then gumamit tayo ng implies. Ano ba kasi ang ibig sabihin ng implies? Kung babalikan nyo yung lesson sa last video, ang ibig sabihin ng implies kasi ay yung effect o ano yung kinalabasan. So, para siyang cause and effect. So, ibig sabihin dito, si kulot ay salot, ang kulot ay salot, sabi niya dito, kapag sumuway sa magulang. So, kaya implication ang ginamit natin diyan kasi yun yung kalalabasan niya or yun yung dapat direction niya. And we have here, gumamit tayo ng ang kulot ay salot kasi nga kung titignan nyo to, ang quantifier nito, hindi naman lahat. So, merong isa, dalawa, kung sino lang yung sumusuway sa magulang, sila lang daw yung kulot na salot. So, ibig sabihin, ang gagamitin yung ditong quantifiers ay yung existential. So, ang kulot ay salot kapag sumuway sa magulang. Move tayo dito ngayon sa translating English into predicate logic. So, yan yung mga natutunan din ninyo kanina. So, bakit kailangan natin ng function? So, using a function na allow us to avoid ugly, inelegant predicate formula.
So, ang function, siya yung nagiging guide natin kung paano natin nabubuo yung formula. So, ito yung mga summary of translation idioms. So, ito yung mga magiging clue ninyo. So, pag gumamit kayo ng ganito, universal quantifier, pwedeng mas gamitin dyan ng every, all, each, any. Pag existential na ganito, pag ganito naman ginamit ninyo, some, at least one, there exists a, there is a. Pero pag sinabing none or wala, ilan sa mga yan ay hindi, sabi niya, or no, or none. Ang gamit nito ay maglalagay kayo ng not dito. Pero pag wala, kahit isa, ang gagamitin ninyo, kasi ang ibig sabihin ng AX, di ba, lahat. So, pag wala kayong pipiliin, gagamit kayo ng kabaligtaran. Ano bang symbol ng kabaligtaran sa connective? Ito yon. So, pag not every or not all. So, meron din tayo dito na X has a property of Q. So, gagamit kayo ng ganito. Or, pwede rin naman ito, pag some naman, some has property of Q. So, gagamit kayo ng and na symbol. So, itong mga ito na makikita niyo yung and or not, yung mga yan, naging lesson yan sa connective sa last video. So, all dogs are blue. More example tayo. So, X is a dog, X is blue. So, gumawa tayo ngayon ng function. So, ang X natin is dog, X is blue. So, sabihin natin ngayon naglagay ako ng alaga kong aso, Bingo ang pangalan ng aso ko. Si D ay ang subject ni D ay Bingo, ang subject ni B ay Bingo. So, si X ay isang dog, si X ay isang blue, si Bingo ay isang dog, si Bingo ay isang blue. So, kung makikita nyo dito sa Venn diagram natin, makikita nyo dyan na kahit sino o kahit anong aso ang piliin ko, masasabi mong blue pa din siya. Kasi nga, sabi niya dito, ang X natin is dog, ang X natin ay blue. So, ibig sabihin kung sino man yung mapili ko dyan na aso, isa siyang aso at isa siyang blue na aso. Kaya kung gagawa natin yan, sasabihin natin na all dogs are blue. So, lahat ng aso, yan, sabi niya dito, lahat, ito yung quantifier na ginamit natin, lahat ng aso, sabi niya dito, lahat ng aso ay blue. So, gumamit tayo ng ganitong symbol kasi yun yung nagde-describe sa kanya. So, lahat ng aso ay blue. Pag sinabi natin dito na lahat ng tao ay maganda. So, gagamit kayo ng ganito. Ano yung kinalabasan? Ano yung output? Ganun siya. So, kung gusto nyong matutunan pa more about dito para mas maintindihan ninyo, balikan nyo yung video ng nakaraan natin para matutunan niyo yung tinatawag na propositional connective, kung ano yung ibig sabihin niya. The next, all men likes chocolate and cake. So, dito sa may given natin, M, sabi niya dito, ito yung ginamit ko lang na symbol, M, para sa man, kaya in-M ko na malaki. X is a man. So, X likes Y. Ano ba yung Y? So, hindi pa natin alam yung Y. So, dito, ang inassign ko dito, ang Y na to is chocolate and cake. Pero hindi pwedeng chocolate and cake kasi. So, pero hindi rin naman pwedeng magkahiwalay yan. So, kaya ganito ang ginawa natin. So, M, X is a man. Yan yung subject natin dito. Like chocolate and cake. So, we have L, chocolate and cake is Y. So, pag binasa mo ito kasi pinagsama ito na dalawang sentence eh. All men, sabi niya dito, is a man. So, X is a man, then X likes Y. So, sino yung X? So, si X is a man. Likes, ano yung Y? Chocolate and cake. So, sabihin natin na yung chocolate siya sa letter C, si pie siya yung letter P. So, kung babasahin natin dito ngayon, so, all ito, man, like, ano yung like nila? Like ni man, ang chocolate, at like ni man, ang pie. So, kung makikita nyo dito, X and Y. All man, so dito, all, man, likes, anong likes nila? Likes nila ang
likes nila ang lahat daw ng lalaki, ganito sila. Sabi niya. So, ito kasi yung basa dito. So, lahat ng lalaki, ganito sila. Sabi niya dito. Gusto nila ang chocolate, gusto din nila ang cake. Bakit and ang ginamit ko dito? Kasi, dito sa statement ninyo dito, and ang nandito. So, and ang ilagay nyo dyan. So, all man, gusto nila ang chocolate at saka ang cake. So, X ito. Ano bang X? This is a man. Gusto niya ang chocolate. This is a man. Gusto niya ng pie. So, ito po yung isa pang example. So, some dog is blue. So, ibig sabihin, ilan? So, konti lang. So, X is a dog, X is blue, bingo is dog, bingo is a blue. So, makikita nyo dito kapag binasa ko dito, dahil some yan, ibig sabihin ang gagamitin natin ay existential. So, some dog, tapos and blue. Kasi kailangan dog siya and blue siya para masatisfy mo to. Kasi kailangan yung aso mo is blue. Or you could also use din yung ganito. So, some dog are blue. Pwede rin. So, some men like chocolate and cake. So, gumamit siya ng some. So, papalitan nyo lang ito, yung quantifier. So, some men, ito yung men, likes, ano yung meron sa men na yon. So, si men na yon, ito yung output niya. So, si men na yon, likes niya ang chocolate, and like niya yung pie. So, ito yung mga dapat nyong tandaan para makapag-create ng well-formed formula. Ang well-formed formula or yung tinatawag na WFF is a predicate holding any of the following. So, isa siyang predicate o isa siyang nagde-describe ng isang subject. Lahat daw ng propositional constant, ang ibig sabihin ng propositional constant, yun yung variable, yung A, B, C, D na big letter. So, and propositional variables are well-formed formula. So, kapag ang x ninyo is a variable and y is a well-formed formula, ibig sabihin nun yung universal quantifier ninyo na y and existential quantifier nyo na y, let's say for example, ay magiging well-formed formula. So, ang truth value and false value are well-formed formula. So, each atomic formula is a well-formed formula. And all connectives connecting well-formed formula ay isa ding well-formed formula. Thank you for watching to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and click on bell icon to get notification on my channel. Salamat po!